Ayan, so what's up guys, good morning. Dito tayo ngayon guys sa Sibmore Pili. Ayan. So pumasok tayo dito ay alas 8 ng gabi. So tingnan mo ngayon yung sitwasyon dito guys, maraming parada. Check natin. Ayan, so what's up guys, good morning. Ayan, so nagluluto na dito si GR. Tara, akit tayo. Ayan, so bali bababa natin guys sa sulok. Ito ay sa LCC. So natakpan, kaya unahin natin to ang SM at priority. So yun, ang ating cooker ngayon sa umagang ito ay si Dodong GR. Magsasangag siya. Yun, ulam natin ngayon guys ay tuyo at prito. Pritong isda. Ayan na G, nasunog na yung apoy. What? May apoy, nasunog na yung mantika. Yun. Ayan guys, so kape muna tayo. Ang oras natin ay alas 7. Marami tayong shout out sa Kopi Ko Blanca. Ayun, luto na. Cooker natin ngayon ay si Alex Capricho Jr. Yung si Richard busy sa resibo at sarado pa yung ating receiving customer. Okay, so magsangag tayo. Yun, Mr. Cooker GR Capricho. Shout out muna daw sa mga kayandag dyan. Kayandag TV. Dito natin ngayon dito guys sa Pili, no? Bicol Province. So ayan, almusal tayo. Luluto tayo ng ating pang-almusal at ang oras natin ay alas 7. Hintayin natin guys mag-receive yung Sibmore dyan at maya pa daw. Ayan, so habang hindi pa tayo nire-receive, time to cook muna at medyo may kamahalan yung mga binahin dito. Ayan, so kape rin tayo guys, kape. Ayan, kape muna tayo. Itong kape na to guys ay ako lang makakaubos ito dahil itong dalawa na to hindi nagkakape. Guys, bukas na yung SM. Ayan, so ano na rin yung resibo natin. Tayin-tayin na lang natin. At yung ating ulam sa umaga ay nakaready na rin. At parang wala pang gana kumain mga ito. Gara ng gasol natin, itim parang ano ba yan? Ayan, so initin natin yung sabaw guys. Shout out sa cooker namin ngayon. Ayan guys, no, sa mga wala pang mga gas stove dyan, mga rice cooker, electric pan, yan, bumili na kayo at lalo ngayon tag-init. Diyos ko po. Yan, so bumili na sana kayo guys para lumakas-lakas naman konti yung aming biyahe at napakahina. Yung iba nagbabalak na mag-resign. Magmawala ng pag-asa. Ang buhay ay wither lang. Di ba Jay? Sim. Shout out muna kay ma'am. Kakain na sana tayo kaso naudlot. At nagpababa na sila guys, no? Mamaya na lang tayo kain pagtapos. Saglit lang natin ibababa yan. Yan, so stitch lang kayo dyan guys. Okay ka lang dyan, Jay? Na lang Ha? Subo na lang. A few moments later. Guys, tapos na tayo magbaba, no? Resibo na lang at itutuloy na natin ang ating digmaang kain. Almusal. Okay guys, kain tayo. At ang ulam namin ay ayan, pritong isda, pritong toyo, may sabawan pa, sinangag na kanin. Kain guys, kain. Tara, kain muna kami guys. So guys, tapos na tayo dito sa Sibmore Pili.
Sa problema, marami nakaparada ng tricycle. Kaya mahirap dito guys ay sikip talaga. Kaya kailangan talaga ay mayroong mag-assist sa likod din natin, may nakatuto. So tara guys. Okay. Atras ako konti Okay. Mga ilang pa pite? Ilan di pa? Dalawa. May tao doon? Okay, may tao. Okay. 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 Oh, Ano? Papalo? palo. Ada pa? Okay. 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 Up, yeah. Up. Yeah. Ano? Yeah. Pasok? Yeah. Done. Yeah, done. Yeah. Up, yeah. Tara Jay! Tara Jay! Alis na kami. Bye-bye. Puta na yung pagkwentuhan pa doon. Siling mo sa pintuan natin, may iwan ka. Guys, ito tawag ba? Ano, hindi yun, wala. Nung tawa doon sa loob. Lagi ang mga tanata na yan. Sige, pasok. Okay. Okay. Diretso. Na-hold up tayo dun yan. Taiwan 20 doon Saan? Marigay sticker. Bakit? Mingi? Hindi pa nga lang. Hindi pa nga tayo nagbaba. Sabihan ako eh. Sabihan ka rin oh. Tama na ulit, dagdagan mo muna. Bus, yung gwardiya pa pala, dagdagan mo 20. Ayaw na lang, pakisama. Dahil sir na sa ano. Tanggal. Ano dyan, Bili? LCC. Ano? Pasok na loob. Ako CCJ. Uy, yung puno. Agad. Uy, lami kaya. May dulo. Uy, ka muna tayo. Nasaan doon? Saan? Dito yan, may pasok pa doon yan. Yun o. Saan? Espasyo doon. Wala, kapasok ka sa kitchen eh. Ito muna tayo. Oh, yan. Baba, di. Ano?
Lang muna dun. 3 hours later. Guys, so what's up guys? Dito tayo sa LCC. Wait lang niya. Bayaran daw. 400, ano? 300. May bayad yung libor nila guys, oh. LCC. Yung DRs kanila yan. Ayaw tanggapin. Bakit daw? Kasi, deliver daw. Consumers? Oo. Bonak. Sabi ko, ma'am, original copy po ito. Ay natanggapin. Oh, sige, bakit ba? 300, penga ako ng 80. Wala. Ganyan. Nasa resibo. Kaya nga, wala nga eh. Guys, so, wala isip. Sakto natin yan kasi may... Tingin na naman. Ubusan tayo ng budget dito guys. Tingin na naman kami. Kanina sa Sigmur, nagbigay tayo. Pampano, panihingi. Ngayon naman, Parang baliktad eh. Tayo dapat binibigyan eh. tayo dapat binibigyan na ito. Tayo talaga nagbibigay ah. Tayo nagdyan eh. Laylay na. Walang kinuha na resibo? Okay. Meron yung sa guys to, so tapos na tayo test dito guys sa LCC. So abanti na tayo. Ano bang sabi ito? Ayan nila sa... So guys, may libur pala dito. Deliver season lang. Ayun, yung bagong warehouse. May copy na daw sila. Ha? Kinuha na lang nila yung original. Oo. Ito magkakasama niyan eh. Saan eh. Dito. Saan ba yan? Kaya nga, Celsim Boys. Tara guys, abanti na tayo. Yan lang sila. 1 eternity later. Eh guys, what's up guys? Andito tayo guys sa Bicol Petroleum sa Pamplona. At ganito lang natin, tayo maliligo muna at amoy kalawang na tayo. Terus na sunod na. Alam araw na walang ligo. Ayan si Papa Cards guys. Nandito si Papa Cards. Nandito yung ating Papa Carding. Ayan, truck nila guys. Oh. Ayan, so ligo lang tayo. Aba! Shout out Papa Carding! Balita! Sino yan? Remark, siyempre ikaw oh. Ba, may dala kayo kabayan ah. May manok pa. Saan yung manok? Bibigyan ako panabong ng papa ni Ricardo eh. Dalanan mamaya. Guys, umulan. So maligo tayo saglit. Tara guys ha. Stay tuned na kayo guys at maliligo lang tayo. Ayan, palaking muna tayo dito. Sila doon ay nandun sa likod. Ala, ulan. Nabasa na si Dodo Richard. Tardy. Naulan na. Guys, sa ulan dito guys sa Bicol, maulan. Oh. Yan o. Ambon-ambon. Masama panahon dito. Samantalang sa Bulacan, Diyos ko, napakainit. Ayan, so stay tuned na kayo guys at update ko mamaya lang kayo mamaya at dadaan kayo saglit kay Lapa Ricardo. Yung dali kong pahinanti at kailangan natin huminto saglit doon. Tara. What's up guys? Update tayo guys sa Sipokot at sa mga magbabakasyon dyan, pauwi ng Bicol, Naga. Kailangan nyo magdala-dala ng mahaba-habang pasensya sapagkat mayroon kayo madadaan ng heavy traffics. Yan guys, oh. Under repair siya. Kaya ito, mahaba-haba talaga ang traffic. So, paalala lang, aga-agahan nyo na kung sa mga magbabakasyon dyan, magra-rides. Yan guys, sigurado aabutan nyo tong traffic na to. Ayan. Ito po ito sa Sipokot. Mahaba yung traffic dito guys, mahaba. Ayan na guys, yung traffic.